Part 6. So nagkaroon na po tayo ng mga topics tungkol sa paglalagay ng animations, paglalagay ng chatbox, paano natin may stream sa Facebook, paano tayo makakapag-games, and this time, titignan naman po natin kung paano tayo pwedeng maglagay ng mga sound effects doon sa live stream natin gamit syempre yung OBS. Kung familiar po kayo or nakakapunta kayo sa ibang mga streamers, malamang sa hindi nadidinig nyo na rin po na minsan bigla-biglang merong parang mga tumatawa na sound effects or sumasabog na sound effects or kung ano sound effects in general. Normally, bumibili sila ng separate na device. Ang tinatawag doon is sound card o soundbox na kagaya po ng ganito. Meron yan mga preset buttons, tapos maglo-load sila ng audio files dyan, tapos mula dyan, meron silang pipindutin para mag-project yung sound dun sa live stream nila. Ngayon, dito sa segment natin na to, hindi na po natin kailangan ng soundbox. Kailangan lang natin is yung OBS, yung software na ginagamit natin, and syempre, mga files or audio sound effects. Now, first things first, ano po? Syempre, unang-una, kailangan na-download natin yung OBS. Free software siya. Lalagay ko po sa baba yung link kung saan nyo siya pwedeng i-download, be it Mac or PC. On this case, sa akin po, Mac yung ginagamit ko, pero basically parehas lang din naman ang controls, and i-walk through ko kayo kung paano natin magagawa yun. Simulan na po natin. Download tayo ng OBS. Pagka-install natin, buksan natin. Punta tayong OBS. Alright, so andito na po tayo sa OBS, and para dun sa mga hindi familiar or bago lang sa OBS, ganito po yung interface niya pag unang beses natin siyang binuksan. Ngayon, maglalagay lang po ako ng camera para naman again kahit pa paano nakikita nyo yung kausap nyo. Under sources, maglalagay lang po ako ng video capture. Okay. By the way, dun po sa mga hindi pa nakakaalam ng setup, pagdating sa video, sa chatbox, or kung ano-ano pa pong techniques, kumbaga, lalagay ko po sa baba, or maglalagay din ako ng links dito na sa taas kung paano natin pwedeng gamitin yung OBS or paano natin pwedeng ma-maximize yung potential ng OBS pagdating sa live stream natin. Pero again, for this particular video, yung audio part po or yung sound effects ang tututukan natin. Click OK. Ayun, may camera na po tayo, and think of it this way, isipin nyo na lang na kung ano yung nakikita natin dito sa frame natin na to, ito rin yung nakikita ng mga participants natin na a-attend ng live stream natin. Ngayon, sa baba po, makikita nyo, merong scenes, merong sources, and merong audio mixer. Hatiin po natin sa tatlong part to. Una, paano tayo pwedeng maglagay ng mga audio files dito sa audio mixer natin? Pangalawa, kung paano tayo pwedeng magkaroon ng automatic triggers na pag meron tayong pinindot sa keyboard natin, magpi-play yung audio or yung sound na gusto natin kung kailan natin siya gustong i-play. And pangatlo is kung paano natin mamomonitor yung mga piniplay nating sounds para naman malalaman natin kung talagang pumapasok siya sa stream or napipindot natin ng maigi. Simulan natin! Ngayon, sa akin po, as a previous streamer, syempre meron na akong collection ng mga audio or sound effects. On your case, kung bago pa lang din po kayo, pwede po kayong mag-download sa iba-ibang platforms, Artgrid.io, or pwede nating i-google. Or, pwede rin po tayong mag-download sa YouTube, mag-capture ng audio files. Ako ginagawa ko rin po ito minsan, pero make sure na yung ida-download or gagamitin po nating audio file hindi copyrighted or walang copyright. Kasi po, nangyari na po sa akin yun maraming beses na. Add tayo ng audio file. Punta po tayo sa sources. Click natin yung plus button and then media source. Now, under media source, pangalanan po natin siya nung gusto nating pangalan ng sound effects. Halimbawa in this case, lagay natin laughing. Click OK. Hanapin natin yung file na tumatawang sound effects or yung laughing sound effects. Again, on my case, kasi syempre marami na akong mga na-save na sound effects. Ano po? Lagay natin sa all files para makita niya lahat ng file. And hanapin natin yung laughing na sound effects.
So pag pinlay nyo, yan dapat yung lalabas o madidinig natin. Okay? Click open. Yung mga checkboxes po dito, hayaan na lang natin sila as they are, or kung may iba dun sa checkboxes nyo, pwede nyo na lang din pong gayahin yung settings na to. Click OK. Ayun. Ano ba tawag dito? Visual ba? Audio bar? O kung ano man. Basta, meron lang nag-iisang bar na gumagalaw dito, which is yung microphone or auxiliary. Ayusin lang po natin tong itsura ng ating audio mixer para naman kahit papano kung gusto natin maglagay ng maraming sound effects, makikita natin isa-isa yung progress nila. So right click lang po tayo dito and vertical layout. Yun. First slider natin si laughing, second slider si mic or auxiliary. Lagay pa po tayo ng isa. Again, plus and media source. Punch. Sige. Madalas yun yung magkakasama eh. Again, yung pangalan po nasa sa inyo yan, kung ano yung gusto nyong ipangalan. So, hanapin lang ulit natin yung file na yun. All media. Lagay natin all files. And then punch. Yun. Sige, pwede na yan. Open. Click OK. Added na sila. Pero on this particular setting, medyo mahirap pa po siyang gamitin kasi para ma-reactivate nyo, kailangan i-hide or unhide nyo by clicking tong eye icon. Kita nyo, tsaka palang gumalaw yung green. Hindi po ganyan yung gusto nating setting kasi again, eto na yung part 2, which is maglalagay tayo ng trigger sa keyboard na pag pinindot natin yung letter na yun, magpi-play siya automatically. Ngayon, paano po natin gagawin yon? Punta po tayo sa settings, dito sa kanan. And kung makikita nyo, meron po tayo ditong hotkeys sa left side. Click natin yung hotkeys. Meron po kayong makikita dito yung laughing and yung punch. Ito yung mga dinagdag natin kanina doon sa audio mixer natin. Punta po tayo dito sa laughing. Meron tayong makikita dito na restart. Itong restart na to, dito tayo maglalagay ng specific letter or number sa keyboard para i-reactivate natin kung anumang sound effect yung gusto natin. Halimbawa po, dito sa laughing, lagay natin letter L. And sa punch naman, lagay natin letter P. Click OK. Ano po yung ginawa natin na yon? Bakit natin nilagay yon? Naglagay tayo ng specific letter or number sa keyboard natin para pag pinindot natin, marireset siya. So try natin. Pindutin natin yung letter P. Nakikita nyo po? Gumalaw yung visual bar natin sa punch. And letter L, there you go. Ngayon, ito pong settings na to as we speak, maririnig na po yan ng mga viewers natin or participants sa live stream. Pero, pag marami na po yan, on our side, paano naman natin malalaman, paano natin maririnig na nagpi-play nga siya? Kung hindi naman tayo nakatingin dyan sa slider natin o hindi natin napapansin kasi sobrang dami na nila. Which now leaves us dun sa part 3 nitong segment natin na to na monitoring. So, andito pa rin po si Laughing and si Punch. This time, ang gagawin po natin is kiklik natin yung settings ng mga sound effect natin. Halimbawa po si Laughing, click natin yung gear icon. And then, click Advanced Audio Properties. Okay? Makikita po natin dyan lahat ng mga inilagay nating sound effects. Ngayon, ang kailangan natin gawin is under audio monitoring, i-enable po natin yung monitor and output. Pati kay Punch, ganun na rin po yung gawin natin. Monitor and output, click close. Ngayon, by this time, pag kinlik natin yung letter P, dapat gagalaw na siya automatically, ibig sabihin na reactivate na siya, and maririnig din natin siya. Try natin. Wow! Effective! Try natin sa letter L, which stands for laughing.
Ganun lang po siya kasimple. Maaring syempre po sa simula complicated and hindi po tayo kasi familiar dun sa functions niya. Pero I hope itong video natin na to makakapagbigay ng guided steps. Na pwede tayong maglagay dyan as many as possible, as many as you wanted na mga sound effects. Just take note na una, again, kailangan hindi siya copyrighted material and matatandaan natin yung hotkeys or yung keyboard shortcuts natin para sa kanila. Kung meron po kayong comments, questions, suggestions, or gusto nyong chumika lang, comment lang po kayo sa baba. I hope meron na naman tayong na-share na bago. Kung natuwa naman kayo sa video natin na to, please don't forget to click the subscribe button at i-hit nyo na rin yung notification bell para naman updated kayo sa mga videos natin kagaya ng ganito. At next week, kita-kita po ulit tayo alas 8:30 ng gabi, oras ng Pilipinas, para sa isa na namang video. Mabuhay tayo, Pilipino!